Assalamualaikum kanikatan mga lods. Saya rin sa bako inda siya. Sensya na kamo bang biya di ko na replyan in mga message niyo pasal bisito da ko biya on mga lodi. So shout out pala ha mga nangayo sing kalangan ko. Na maig ka ko na bang manjari ko no downloadon nila in video ko, uploadon nila YouTube channel nila, iban page nila. Matik mga lods, may problema kako. Amo pa ka na maid na kamo, bisan di mga lods, welcome kamo katan. Mag-download iban mag-upload sin video ko mga lodi. May problema kako. Ambok din pa ngayon ko kanyo mga lods, kako na yung kalasan mo. Oh my God! Wow! Kunin mo na ang lahat sa akin. Ang aking mahal. Sa prank! Ambok din pa ngayon ko kanyo mga lods. Bang kamo mag-upload sin video ko, ayaw niyo sadya ingan ko inda siya'y hataas. So amurayanin pa ngayon ko kanyo.